Magandang umaga mga kaalipin. Ayan, i-reflex ko lang po ang gawain ng mga amo ko sa umagan ito. Ayan, dahil po umaga na, matutulog na naman sila. Kasi sa gabi, ire-ready na naman nila ang energy nila. Doon na naman sila maghahabulan, magtatakbuhan, maglalaro, mag-aaway. Sa gabi yan. Ngayong umaga, magre-recharge muna ang mga amo ko. Ayan pa, relax-relax lang. Yung isa nandito pa chill-chill sa taas. Ayan, tulog na tulog, naghahanda ng power. At syempre, hindi pa uli